Sa mga pagunahing balita, Gabaldon Building sa Iriga Central School nasunog. L300 van at 4-wheeler truck nagsalpukan. 2 sugatan. Lalaki arestado sa pagnanakaw sa isang paupang bahay sa Sorsogon City. At kauna-unahang Al Center Central sa Tabaco City, pinasinayaan. DepEd Secretary Angara dumalo. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-28 ng Agosto, taong kasalukuyan. Nilamon ng apoy ang Gabaldon Building sa Iriga Central School sa Iriga City kahapon. Inaalam pa rin ng BFP ang sanhi ng sunog. May report si Mel Moral. Kita sa video na ito ang makapal na usok mula sa nasusunog na Gabaldon Building sa Iriga Central School pasado alas 5 ng hapon kahapon, Agosto 27. Makikita rin sa video ang mabilis na pagkalat ng apoy at ang unti-unting pagtupok nito sa nasabing istruktura. Ayon sa BFP Iriga, isang guro mula sa nasabing paaralan ang nakapansin na nasusunog ang isang bahagi ng gusali at ipinaalam sa pulis na naka-duty sa mismong paaralan na siya namang nagpaabot ng impormasyon sa kanilang istasyon. Pag-report po, agad-agad po tayong rumisponde sa nasabing sunog kung saan po 2 fire truck po agad ang pinadala natin para rumisponde sa reported na sunog po. Ang layo po ng eskwelahan mula dito sa fire station is 800 meters lang po. So medyo malapit siya. So halos nasa 1 minute lang po. 1 minute, andun na po tayo sa fire scene. Pagdating po, agad-agad po tayong naglatag ng mga fire hoses para apulahin po yung sunog. Umabot sa ikatlong alarma ang sunog na tuluyang naapula alas 7:10 na ng gabi. 6 na silid-aralan ang nasunog, 4 sa mga ito ang totally damaged. Wala naman na naiulat na nasugatan o nasawi sa naturang insidente. Maiwasan natin ang ganitong insidente, ma'am. Unang-una, ma'am, siguraduhin po natin, ma'am, na yung mga gamit natin na ginagamitan ng mga electrical, ma'am, kung hindi naman po gagamitin is tanggalin po natin, ma'am, sa saksakan, or kung talagang hindi naman sa isang room hindi naman gagamitin is i-switch off po natin, ma'am, yung main switch ng kuryente. Pangalawa po is wag po natin, ma'am, papabayaan ang niluluto. Kung saan po minsan kasi nagluluto tayo, aalis, makikwentuhan, and then nakalimutan na may niluluto pala. Isa din po yun, ma'am, sa pinagmumulan ng sunog. Pangatlo, ma'am, is itago natin, ma'am, yung mga bagay na madali po masunog. Kung saan po, kung hindi naman po gagamitin, we advise na itapon na o itago sa parte ng bahay na hindi masusunog agad. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng otoridad para matukoy ang sanhi at halaga ng pinsalang iniwan ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sugatan ng 2 individual matapos na makasalpok ang sinasakyan nilang L300 van sa isang 4-wheeler truck sa San Fernando, Camarines Sur. Nakatulog daw pareho sa biyahe ang mga ito na nauwi sa kanilang pagkakadisgrasya. May report si Elian Zon. 2 katao ang naiulat na sugatan sa salpukan ng L300 van at 4-wheeler truck sa kahabaan ng Maharlika Highway sa bahagi ng Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, pasado 1:00 ng hapon kahapon, Agosto 27. Kinilala ni Police Executive Master Sergeant Paul Paloma ng San Fernando Municipal Police Station ang mga sugatan na sina alias Nick, 32 anyos, driver ng van na residente ng Naga City, at ang isa nitong kasamahan. Batay sa investigasyon, papunta sanang Pamplona ang van nang mag-counterflow ito at sumalpok sa kasalubong na truck na patungo naman sa Naga City. Lumalabas din sa investigasyon na nakatulog ang driver ng van at ang kasamahan nito na nauwi sa trahedya. Parehong isinugod sa Bicol Medical Center sa Naga City ang mga sugatan, habang ligtas naman ang driver at 3 sakay ng nakabanggaan nitong truck.
tumilapon po yung minamanino niyang truck doon po sa palayan sa gilid ng Manlica Highway. Sa opposite din na po siya. Kung titingnan po natin sa CCTV footage na nakapture yung accident is, tama lang po yung patakbo. Ang problema lang po, sabi nga ng driver ng kabanggaan nila, kitang-kita nila na yung driver tapos pa inantiin, parehas tulog. Nagkaroon na rin ng amicable settlement o kasunduan ang dalawang panig. Sa ngayon po, nagkausap po yung mga operator po ng kanya-kanyang school vehicle. Kung yung kwentwan po is mayroon naman ang napag-isapan po ng party is considering po na mayroong Disgrasya sa lansangan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol. El Yanzon. Arestado ang isang lalaki makaraang manloob sa isang paupahang bahay sa Sorsogon City. Nahuli ang sospek matapos na ituro ng kanyang mga kabarangay. May report si Danica Garcia. Arestado ang isang 27 anyos na lalaki matapos na looban ng isang paupahang bahay sa Barangay Bibingkahan, Sorsogon City, alas 11 ng umaga nitong Martes, Agosto 26. Kinilala ni Police Corporal Josel June Nava, investigator ng Sorsogon City Police Station ng sospek na residente rin ng naturang lugar. Batay sa kanilang investigasyon, sinira ng sospek ang doorknob sa harapang bahagi ng paupahan at saka pinasok ang storage room nito kung saan natangay ang kabuang 29,000 pesos na halaga ng ari-arian. Actually, si Sir Richard po is kukunin lang po sana yung mga wirings na nakakalat po dun sa establishment. So, nung dumating po siya dun sa, sa building niya, dun niya na po na-discover ang insidente. Agad na natunto ng sospek matapos na ituro ng mga nakakita sa ginawa nitong panluloob. Na-recover po sa suspect at mga nawawara na item ni Richard na sarong TV, 4 po na kaldero, isang juice dispenser, 5 food trays, at isang gas burner. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Sorsogon CPS ang sospek na nahaharap sa kasong robbery. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Susunod, lalaking kukuha ng police clearance, arestado matapos mabistong may kaso pala. At Love Move Project ng DOST Bicol, mapapakinabangan na. Yerdi ba pa ang balita sa pamumulik na Ako Bicol Online TV? Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi,
walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Himas rehas ang isang lalaki na wanted person pala matapos na magtangkang kumuha ng police clearance sa Legazpi City Police Station kahapon. Ang sospek ay kasama sa listahan ng e-warrant system ng PNP at nahaharap sa 3 kaso ng panggagahasa sa Iriga City. May report si Hercules Barbacena. Sa selda ang bagsak ng isang lalaki matapos na magtangkang kumuha ng police clearance sa Legazpi City Police Station kahapon pero napag-alamang may kaso pala. Inaresto ang 31 anyos na suspect na si alias Buknoy, residente ng Barangay Buonot, Legazpi City dahil sa patong-patong na kaso. Ayon sa tagapagsalita ng Legazpi CPS na si Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, wanted ang suspect sa 3 kaso ng panggagahasa sa lungsod ng Iriga at may warrant of arrest na inisyo na ang RTC Branch 34 Iriga City laban sa kanya na ibinaba nitong Agosto 13 lamang. Nung unang tingin pala ng ating mga clearance personnel, nakita na parang pumula yung ganyang pangalan doon sa ating computer. So, tiningnan natin ngayon sa e-warrant system and binirify na sa Iriga Police Station kung yung dising person na kumukuha ng police clearance sa amin at doon sa Indanman na mayroong standing warrant of arrest ay dising person. So, nang nag-confirma yung ating Iriga Police Station na siya nga ay may under criminal case number na 17856 to 17858. Kasalukuyang nasa kustudiya pa ng Legazpi City Police Station ng suspect at nakatakdang i-turn over sa naturang korte para sa legal na proseso. So, sa madaling sabi po, hindi po pwedeng matakasan nila yung kanilang kasong kinakarap sa kanilang lugar dahil lamang sa, yun nga, ang akala nila wala silang problema dahil napakalayo. So, yun ang malaking tulong sa amin dahil sa e-warrant system kasi national na po yung ating police clearance. So, nadidetect natin kung sinong individual ang merong kasong kinakarap sa kanilang mga lugar. Nananawagan din ang kapulisan sa mga patuloy na nagtatagong wanted sa batas na sumuko na para maibigay na ang hustisya sa mga biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Personal na dinaluhan ni DepEd Secretary Angara ang blessing at inauguration ng ALS Community Learning Center sa Tabaco City kaninang umaga. Ang naturang pasilidad ay kauna-unahang learning center para sa ALS learners sa Bicol Region. May report si Rose Bilista. Pinangunahan ni Department of Education Secretary Sani Angara ang blessing at inauguration ng kauna-unahang Alternative Learning System Community Learning Center sa loob ng Tabaco National High School sa Tabaco City kaninang umaga, Agosto 28. Kasama sa mga dumalo si DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsad, mga kawani ng Albay Schools Division Office, Tabaco City Division Office, ilang opisyal mula sa pamahalaang panlalawigan at panglunsod. Ang pasilidad ay papakinabangan ng mahigit sa 1,000 ALS learners na naging posible sa bisa ng Republic Act 11510 o ALS Act. Maganda i-expand talaga yung ALS. In the past, kulang lang talaga sa resources. So I think ngayon, nabibigyan siya ng pansin. And learners of all ages, especially now, I think pag tinignan mo worldwide, yung trend talaga is lifelong learning. So importante yung upskilling. So yan ang gustong bigyan ng emphasis ni PBBM. Labis naman ang pasasalamat ng pamunuan ng paaralan, lalo pat bukod sa mismong gusali, may mga handog din na laptops na magagamit ang bawat learners. We didn't know that this will be granted to us, specifically Tabaco City, from among the many divisions of the Bicol region. And to be the recipient, definitely, this will definitely boost the morale of our learners. Because rather than we have many separate learning centers, they now have a building they can call their own and they can be very proud of
where they can hold common classes and common activities. Ang naturang pasilidad ay ang ika-4 na ALS Community Learning Center sa buong bansa at kauna-unahan sa buong Bicol at nagkakahalaga ng 12 million pesos. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Magagamit na sa susunod na taon ang kauna-unahan ding mobile water testing lab ng DOST Bicol. Layon daw ng proyektong ito na mas mapadali ang pag-alam sa kalidad ng tubig, lalo na sa mga nasa malalayong lugar sa rehiyon. May report si Angeline Dagta. Magagamit na sa rehiyon ang kauna-unahang Mobile Water Testing Laboratory ng Department of Science and Technology o DOST Bicol sa susunod na taon. Ayon kay DOST Secretary Dr. Renato Solidum Jr., tinawag nila itong Lab Move Project na nilikha para magamit na on-site chemical at microbiological testing services. Layo ng proyektong ito na mas mapadali ang pag-alam sa kalidad ng tubig, lalo na sa mga nasa malalayong lugar sa rehiyon na walang masyadong access sa ligtas na inuming tubig. Ang DOST-5 ang kauna-unahang region na mag-develop ng mobile lab. Ang gusto ko lang ma-assure ay lahat ng ito ay inisip ng DOST system para sa kapakanan nila. Ang gusto natin sabihin, para sa kanila to, sana ay magamit nila, i-avail nila yung servisyo ng DOST. Ang Lab Move ay kumpleto sa mga kagamitan na pumasa sa Philippine National Standards for Drinking Water of 2017 at pinondohan ng 6.5 million pesos sa ilalim ng DOST One Labs Testing and Calibration Education and Discovery o TEX program. Pagkaibahan nito, imbes na yung mga kliyente natin ang magpadala ng sample sa regional office, tayo na ang pupunta. Kasi sometimes nahihirapan din sila at minsan hindi alam na may serbisyo pala ang gobyerno na gano'n. Kaya imbes na magpadala lang sila, which is also an option, pwede rin namang hintayin ang pagbisita ng ating mobile lab sa iba't ibang bayan. Kasi marami pa rin hindi nakaka-avail. Magagamit din ang naturang proyekto bilang pook para sa pag-aaral ng mga estudyante. Pormal itong ipinakilala sa publiko kasabay ng pagdiriwang ng Regional Science and Technology Week kamakailan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat!